pinasasalamatan po namin ang lahat ng media po na nag-attend dito sa province of Albay. So let's acknowledge po our dear resource speakers first. Of course, our regional director po of DOH Bicol CHD, Dr. Rosa Maria Rentillo, RD. And kasama po ni RD ang ating dalawang program manager po. Simulan po natin mula sa ating Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory from their blood center po ang ating blood donor recruitment officer na si Miss Nicole Albejo. And our very own po from the LHSD po, our cancer control regional program manager na si Miss Julianne L. Granadino. Alright. So sila po ang magiging resource po natin to discuss ang ating topics, which is National Cancer Awareness Month and our blood donation. Ayan. So later on po yan. First po, I'd like to acknowledge ang ating mga kasamahan po ngayon sa media. Starting with Radyo Incorporated, Sir Alwin. Saan po si Sir Alwin? Alexia, okay. Alright. Also, we have Radyo Veritas, Sir Dennis. Hi, Sir Dennis. And we have Ma'am Riza from PIE Albay. Okay. We also have Sir Norris from Brigada News Legazpi. Ma'am Connie from PNA. Yes. Sir Mar from Love Radio. Sir Mar, baka lumabas din. Yes. Alright. Kasama ni Sir Mar si Sir Julius Amado. Sir Julius, ayan. Hi, sir. And we also have Radyo Bandera, si Sir Elmer. Asan si Sir Elmer? Ayan. Hi, Sir Elmer. And Radyo Incorporated, si Ma'am Selina Belyeza. Hello po, ma'am. Thank you po. DWIZ News FM, Miss L. Yanzon. Hi, Ma'am L. And Bombo Radyo, Ma'am Jonna Napili. Hello po. We also have from DZGB, Legazpi, Angel Mustasa. Yes. Alright, so, ayan. Okay, so si Sir Luwens Barcena din po daw pala is also watching live sa ating DOH Bicol Facebook page. Yes, so we're live din po. So any questions, pwede niyo po i-comment sa ating live. Alright, so let's start po with our first discussion to be discussed by Miss Julie Legazpi Granadino, our program manager po on National Cancer Awareness Month. Ay, sorry po. Siyempre po, mag-opening message po ang ating RD na si RD Rose Podra. Magandang hapon po sa lahat. Mukhang nakalimutan yata ni Ma'am Denise. Parang isang buwan kasing wala kaming press con. Isang buwan pa nga lang po yan. Mukhang nanibago si Miss Denise. Magandang hapon po sa ating lahat. Nagagalak po in behalf of the Bicol CHD. Nagagalak po kami na makasama namin kayo ulit sa press conference na ito. Our first for the year. And hopefully, dire-diretso na tayo until December at meron tayong karagdagang mga impormasyon na dapat ibahagi sa ating mga kababayang Bicolano. Allow me to read the prepared speech. A blessed and healthy day to all. The Department of Health, Bicol Center for Health Development, welcomes you to its first batch of press conference for the year 2026. The month of February is the National Cancer Awareness Month, where we shift our focus on the preventive and early detection strategies for cancer. Alam naman po natin na tumataas talaga ang bilang ng mga nagkaka-cancer ngayon. Siguro dahil mas maaga na silang nagpapa-check up at kumukonsulta, pero ganun pa man,
mas kailangang paigtingin ng advokasya para sa cancer para mas maaga natin silang ma-detect at mas malaki yung tsansa na tumaas ang paghaba ng kanilang buhay. Mas maaga po kasing nadedetect ang cancer, mas madali nating mabibigyan ng karampatang intervention at tataas yung survival rate. Alam naman po natin na magastos, lalo na kung advanced stages na ang cancer. So ngayong hapon po, nandito si Miss Julie to discuss cancer, all forms, pero meron lang siyang pagtutuunan na pansin na mas madalas nating nakikita ngayon ng mga kaso ng cancer. This month also, we also prioritize blood donation. Alam naman po natin na ang ating highways, ayoko man sabihin na killer highways siya, pero madalas ang aksidente na nangangailangan kadalasan ng pagsasali ng dugo. Last month, mababa ang supply natin ng dugo sa ating blood center. So, nagkaroon po tayo ng mechanism na kailangan may mga donors na dadalhin ang mga nangangailangan. We hope that through this press conference po, mas lumawak ang kaalaman ng mga kababayan nating Bicolano na willing mag-donate ng dugo maski every 45 days. Kasi yun naman po yung lives. Pwedeng ganun kadalas ang pagdodonate. So for other details po, iti-discuss ni Ms. Nicole later. The DOH Bicol extends its gratitude to our media partners for their usual support in intensifying the promotion of key health campaigns. Kayo po ang susi ng mga impormasyon para sa health, para sa ating mga kababayan. Kung wala po kayo, hindi nila malalaman kung ano yung mga kinakailangan o mga tamang impormasyon tungkol sa kalusugan. Kayo din po yung kakampi namin, kakampi, no? Kakampi po talaga namin kayo para mag-advocate na paano maging mas malusog ang isang tao. Kung hindi po ninyo ibibigay yung tamang impormasyon, mas marami po tayong pasyente sa ospital, mas maraming magkakasakit, mas bababa ang productivity ng isang tao. We also encourage you to become advocates yourselves in availing health services so that many more Bicolanos are influenced to do the same. Aside from bearers of information, kayo din po yung magiging example namin paano mag-avail ng services. Kasi po yung personal experience ninyo when you go to when you visit health facilities, lalo na DOH facility po, we hope na ma-share ninyo yung good experience ninyo sa mga facilities, yung mga services na na-receive ninyo. Sana maganda. Sino na po ba ang nakapagpa-check up sa DOH facilities natin? We have BMC in Naga, BRHMC in Legazpi, and the Geriatric Medical Center in Cabusao, Camarines Sur. Wala pa naman. Ibig sabihin, healthy kayo pa. Healthy pa kayo. Di ba? Kasi hindi pa kayo nangangailangan ng mga health services. Pero sana, before we go to the curative side, preventive tayo. Ang gusto kong isipin, at naniniwala po ako na yung mga press conferences natin dati, natututo kayo on how to take care of yourselves. Kaya hanggang ngayon, hindi pa kayo kumukonsulta sa ating mga health facilities. So, good news po yun. You are perfect examples of health advocates. In the advent of fake news and information, you are the guiding light to what is credible, true, and accurate. May this be a fruitful and productive press conference. Diyos mabalos po sa gabos. At sana po patuloy ang ating partnership sa mga susunod pang panahon. Maraming salamat po. Ayan, thank you so much po, RD Rose, for your opening speech. Nakalimutan ko si RD kasi pinapatagal ko pa siya magstay dito para sa open forum. Sinadya ko actually yun. Hindi, may memory gap po talaga ako. Anyway, hindi po. So, ayun. So anyway, thank you po, Dra. So before RD will go po, kasi meron din po siyang equally important event to attend to, maari po tayong pumunta dito sa harap para mag-photo op muna po tayo. Okay? So, sige po, dito po tayo sa sides.
Bago umalis si RD yan, mag-picture-picture muna po tayo. Yan, sige. Compress na lang po siguro. Okay? Sige na po. Dito na po tayo sa sides. Yes. Sige na po para may group photo agad tayo. Dito rin po from the Radyo Pilipinas Albay ang ating ang station manager po ng Radyo Pilipinas Albay. Nandito po si Ma'am Nancy and kasama niya po si Ma'am Diana Mendez. Ayan. Alright, so let's proceed po with our first topic, which is the National Cancer Awareness Month, to be discussed by our resource speaker, Miss Julie L. Granadino. Ayan. Good afternoon everyone. Isang maganda at malusog na hapon po sa ating lahat. So ngayong siguro bago po bakit po ako nandito ngayon? Because ngayong Pebrero po is the National Cancer Awareness Month. And kahapon po, siguro I think meron akong mga nakita na nag-share po, kahapon was World Cancer Day po, February 4 was World Cancer Day. And ang theme po ngayon natin is United by Unique. So yung theme po yan na United by Unique highlights po yung pagkakaiba-iba ng mga cancers, but they are united by one common cause po, of course, to survive cancer, and of course, to show support doon po sa ating mga family members and survivors ng cancer. So ngayong hapon pong ito, allow me po to provide a brief, but hopefully we get a lot of informations na may share po natin, because sabi nga ni RD po kanina, cancer ay isa sa mga very common cause ngayon ng mortality sa Philippines and all over the world. So later po, I'll show some data po. So, United by Unique, and ang lagi po namin sinasabi, gawing routine po ang pagpapascreen sa cancer. Sige po, can I have the next slide? Ayan, so hopefully medyo nakikita po natin. So cancer po, sa causes of death, based from the PSA data from 2025 po, pangalawa po ang cancer, neoplasms in all form. So dito po sa Bicol region, for 2023, ang mga reported cancer deaths po was around 3,174. That is for Bicol region, that is PSA 2023 data. But ito pong 2025, from the PSA, this is the national data po. But for Bicol region, meron po tayong reported 3,174 deaths of cancer in Bicol region. So doon po sa mga maraming cancer, yung mga different type of neoplasm, ano po ba yung may pinakamadaming kaso? Especially in terms of death. So unang-una po is, in terms ng ating morbidity, is breast. Breast cancer po ranks number 1.
So kung makikita po natin siguro sa mga different hospital, ang may pinakamarami pong pasyente na cancer patients ay mga breast cancer. Sa breast cancer po, it frequently affects po yung mga kababaihan po natin. Only 1% po ang naapektuhan ang kalalakihan. 99% po ay mga kababaihan. Kaya naman po, kung malaking kaso natin ngayon ng breast cancer, it is really important sa ating mga kababaihan age 30 years old and above na nagpapascreen. Ngayon siguro magtatanong ako, dito po sa inyo, sino ang 30 years old and above? Hindi lang po yung nandito, kundi yung mga nanonood po ngayon. Sino po ang 30 years old and above? Sino na po ang nagpa-screen sa breast cancer? Sino na po ang nakapagpa-clinical breast examination? Sino na po ang nakapa-breast ultrasound? Sino na po ang nakapagpa-mammogram? So kung dito pa lang po nakikita natin, siguro very limited lang ang nagko-conduct ng self-screening also, no? Yung tayo po mismo ang nagsasalat ng ating suso. That is, should be done monthly po, every month, at least 7 to 10 days po after ng ating period. So kung ngayon pa lang po, konti ang nagko-conduct or nagpa-perform ng screening, so ibig sabihin po nyon is hindi po natin early makakatch yung cancer. So kapag ganun po, minsan magpapacheck up po tayo pag may nakakapa ng bukol, pag may nararamdaman na. When in fact, as early as 30 years old, you should already be screening for breast cancer. Kasi po minsan ang perception o yung paniniwala po, saka na po pag 50 years old. 'Di ba? Pag 50 years old, saka na po magpa-screen. When in fact, 30 years old, dapat po nagpapa-screen na tayo, mga kababaihan, pati na rin po ang mga kalalakihan. So next po natin is lung. Lung cancer rank second po. So sa lung cancer po, ito po ay isang cancer na mataas ang mortality. Ibig sabihin po, usually nade-detect po at the late stage and mababa po ang survival rate ng lung cancer. And ang most common na associative or yung risk factor po ng lung cancer ay paninigarilyo po, exposure to chemicals. So, and ito pong lung cancer, hindi lang po siya sa kalalakihan affected, pati na rin po sa kababaihan. Kung makikita po natin, pangalawa siya sa both sexes. And pangatlo po ang colorectal. Colorectal cancer. Ito po yung mga cancer dun po sa bituka, dun po sa ating mga intestines and papunta po doon sa rectal area. So kung makikita po natin siguro doon sa number, that accounts for 11%, no? That's 20,736 cases po. New cases po yan ng colorectal cancer in 1 year. So kung ganyan po kadami, it is really important na bigyang diin din po natin yung colorectal cancer screening. And next po is liver and prostate. So later po ipapakita ko yung mga iba't iba pong screening methods na available po ngayon and pwede ma-avail ng ating mga kababayan. Sige po, next. So siguro familiar na po tayo, cancer. Ano po ba ang cancer? So sa madaling sabi po, ito po yung pagdami ng abnormal cells sa isang bahagi ng katawan. So kapag ito pong abnormal cells ay tumubo sa breast o sa suso, ito po ay tatawaging breast cancer. Pag tumubo naman po ito sa atay, ito po ay liver cancer. Pero po kung halimbawa yung cancer po sa atay nagmetastasize or ibig sabihin po ay kumalat papunta sa lung cancer, so ay sa lungs, kaya po nagkakaroon din ng lung cancer. So kung makikita po natin, pwedeng magmetastasize po o kung magkaroon ng kalat yung cancer. So, can I have the next slide po? Ayan, so ano po ba yung mga warning signs ng cancer? So, ito po ay mga
mga early warning signs na kung nararamdaman ay pwedeng maging indikasyon or kung hindi man, maging paalala sa atin na tayo po ay magpakonsulta. C. Change in the bowel or bladder habits. No? So nagbabago yung bladder or bowel habits po ng isang tao. A sore that never heals, hindi or that's not healed, no? So hindi gumagaling na sugat. Pangatlo po is unusual bleeding or discharge. Halimbawa po, ikaw po ay nagregla na and then in between meron pong mga bleeding. No? So yun po, unusual bleeding or discharge. Next, thickening or lump in the breast. So nagkakaroon po ng bukol. Hindi lang po ito sa breast, pwede pong sa ibang bahagi ng ating katawan. Next is indigestion or difficulty in swallowing. Hindi po maganda ang panunaw, no? Next is obvious change in wart or mole. Lalo na po kung nagkaroon ng pagbabago doon sa yung nunal or kung yung wart po kasi usually po the HPV also is the HPV infection is also correlated po sa cancer. Next is nagging cough or hoarseness in voice. Ayan, so hindi medyo garalgal daw po ang boses, no? Next is unexplained pain, anemia, and fatigue. Hindi mapaliwanag na pagkapagod, pagkatamlay, or yung anemia po, and sudden weight loss. Biglang bumaba yung timbang, hindi naman nagda-diet, no? So, yun po yung mga tinatawag po nating caution us. So, ito po ay mga early warning signs. Pero hindi po ibig sabihin, pag may naramdaman po tayong isa, ay, automatic may cancer na ako, no? May nakita ko medyo natakot, no? So, wag pong mag-alala, baka gumargal lang boses kasi nag-video kay maghapon, no? So, ito pong mga warning signs na ito ay paalala po, ito po ay kapag may nararamdaman tayo na persistent, kailangan po nating magpakonsulta, no? Kasi tayo naman po ang makakapag-determine na parang may pagbabago sa akin. So, ito po ay mga early warning signs na kailangan po nating ipaalala, hindi lang po sa atin, kundi sa ating mga kapamilya. Sige po, next slide. So, paano po ba natin mapapabawas yung ating mga cancer risk? Unang-una daw po ay tamang pagkain. So, lagi po naming sinasabi na ang tamang pagkain, balanced diet, is magandang panlaban po sa cancer. So, next po natin is ehersisyo. Kailangan po magkaroon tayo ng ang physical inactivity po kasi or yung sedentary lifestyle is also a risk factor for cancer. Especially po yung ating mga fat cells, no? Especially for example for breast cancer, pwede po siyang mag-produce ng estrogen na nagpapataas po ng chances ng pagkakaroon ng breast cancer. Next po is pagiging disiplinado, no? Dapat po wala pong bisyo. Bawasan po ang pag-inom ng alak, hindi po ng tubig. Dapat po bawasan po ang pag-inom ng alak, and then bawal po ang paninigarilyo, no? So dapat po disiplinado tayo in terms ng ating lifestyle. Sige po, next. Paano po ba natin mape-prevent yung cancer? So unang-una po, 'di ba, sabi ko kanina, yun po yung mga modifiable, no? So ibig sabihin sa pagbabago po ng ating lifestyle, pwede po natin silang ma-prevent. Next po is yung tinatawag po nating early detection and screening. So paano po 'yon, no? So kahit wala pa pong nararamdaman, kapag ikaw po ay pasok na sa edad, kailangan po ay nagpapa-screen. So ano po yung screening? Wala pa pong nararamdaman. Pag sinabi naman po nating early detection, meron na pong sintomas. Ngayon po, yung sintomas ipapakita po natin, ipapakonsulta para malaman kung ano po yung clinical correlation po noon. So for example po, for breast cancer, meron po tayong tinatawag na clinical breast examination. Yung clinical breast examination po, kahit po wala kang nararamdaman or may nararamdaman, kailangan po ay sinasalat yung ating mga suso ng mga healthcare providers para makita hindi lamang po ng bukol. Kasi ang thinking po natin, breast cancer equals to bukol. When in fact, hindi po lahat ng breast cancer ay bukol po agad ang sintomas.
Pwede pong may pagbabago sa nipple, sa utong, may sugat, meron pong thickening, mayroon pong dimpling na sinasabi. So, pag nagbabago po yung itsura, hugis, or pakiramdam ng suso, pwede po siyang maging sintomas or makorelate po sa breast cancer. Meron din po tayo na ultrasound and mammogram. Ito po ay piniperform lalo na po kapag merong mga sintomas. Pero po pag age dapat 50 and above, dapat po regular na po ang ating mammogram. May nararamdaman man o wala. So dapat po pag 50 and above, regular na po yung ating mammogram. So meron po tayo sana ng mga annual medical examination. Dapat po sinasama po natin ang mammogram and breast ultrasound. Then isa pa po siguro, although hindi po siya screening, no? Meron po tayong monitoring sa ating mga sarili, which is yung sariling salat sa suso. So dapat po tayo mismo ay nagko-conduct ng breast self-examination. Gagawin po natin yan every month, 7 to 10 days after po ng unang araw ng regla, kung saan hindi na po masakit o tender yung ating breast, and then kakapain po natin both breast, of course. So next po natin is the cervical cancer. Yung cervical cancer po natin is 98% attributed po sa human papilloma virus. So ito pong HPV, ito po ay infection. So ito pong HPV, kapag ito po ay na-expose ang isang tao sa pamamagitan ng pakikipagtalik, hindi lang po ito babae to lalaki. Pwede po ito lalaki to lalaki at babae to babae. So kapag ikaw po ay na-prolong exposure sa HPV, pwede po itong mag-lead sa cervical cancer. May sintomas po ba ang cervical cancer? Sa unang stages, wala po. Usually po, pag may nararamdaman na, medyo late na po ang stage nito. Pwede pong nasa stage 3, stage 4. Kaya po kahit walang nararamdaman, dapat po ay nagpapascreen for cervical cancer. Meron po tayong mga screening methods. So we have visual inspection with acetic acid, kung saan po ay tinitingnan yung cervix sa pamamagitan ng paglagay ng suka. Kapag may pagbabago po, makikita po doon kung meron na pong pre-cancer. Ibig sabihin po hindi pa cancer. Ibig sabihin lang po nun may infection and pwede pong matreat. Wag po wala, hindi po suka na yung suka ng anong tawag yung pinangluluto, no? May specific suka po na nilalagay doon sa cervix. Meron din po tayo yung pap smear. Sino na po ang nakapagpa-pap smear dito? Meron. Ayan. So dapat po recommended na po na nagpapa-pap smear po 50 and above. Next, HPV DNA. Ito po ay isang makabagong teknolohiya kung saan po ay kinokollect po yung specimen. Pwedeng ikaw po mismo ang mag-collect para po makita kung may infection. And next po natin is the colorectal cancer po. Sabi ko po kanina, madami ang cases ng colorectal cancer. And gusto po namin i-highlight that we have to intensify yung ating kampanya natin para po sa screening ng colorectal cancer. And of course, prostate cancer po. So sino po ang nagkakaroon ng prostate cancer? Tanging mga lalaki lamang po. Same with the cervical cancer, tanging babae lang po ang pwedeng magkaroon ng cervical cancer. Sige po, next. Ano po yung mga serbisyo ng DOH doon po sa programa natin sa cancer? Na-mention ko po kanina yung mga screening methods, yung mga early detection methods, lahat po yun na i-available sa ating mga DOH hospitals. Kapag ikaw po ay pasok po dito sa kategorya ng CAF, the Cancer Assistance Fund, pwede pong gamitin ang CAF Fund para po sa screening pa lamang. Unang-una kung ikaw po ay high risk doon po sa cancer, may family history of cancer, and meron pong sintomas, pwede pong ipasok ang screening pa lamang sa Cancer Assistance Fund. So yung Cancer Assistance Fund po is a financial fund being given by DOH sa ating mga cancer access sites. Meron po tayong Bicol Medical Center and BRHMC kung saan po sila po ang nagpapatakbo nitong Cancer Assistance Fund para po magamit ng ating mga Bicolanos na may cancer.
So hindi lamang po yung may cancer, no? So na-mention ko po kanina, pwede po siya sa diagnostic test and laboratory test, pwede po siya sa therapeutic procedures, and pwede din po siya sa prevention and screening services. So paano po makapag-avail ng CAF? So para po maka-avail ng CAF, pupunta po tayo doon sa ating CAF access site. Ang maganda po ngayon sa Bicol region is pinaigting po natin yung referral network from the rural health units or mga city health units papunta po sa ating mga access site. Kung halimbawa po ang ating mga Bicolano ay pupunta sa rural health unit or sa city health unit para magpa-screen and nakita po na sila ay suspicious or positive for cancer, pre-cancerous lesions, sila po ay automatic na i-refer sa ating mga CAF access site. So hindi na po siya po mismo, ang magsa-schedule na po nun ay ang ating mga RHU or mga local government na health facilities, no? So yun po yung pinapaigting natin ngayon. Ang kagandahan po ngayon, bisa record namin, mas madami po yung coverage ng CAF from screening to treatment. Ibig sabihin po, mas nakakatch po natin ngayon yung cancer at the earliest. Kasi po, madami po ang referral ngayon ng ating mga RHU papunta sa ating mga CAF access sites. Kasi noong unang pasok po ng CAF ng 2023, more on the treatment. But now we are getting a lot of referrals mula po from the screening, early detection, going to treatment. So that is a good indication po ng referral pathway for cancer. So yun po, pagpasok po doon, automatic po, magpe-present lang po yung ating patient ng requirements, identification ID and PhilHealth, and then yung CAF access site na po ang bahala doon po sa processing. Automatic po i-enroll na po sila. Next po natin is the CSP map. Ayan, so sa sige po, next slide. Ayan. So sa CSP map naman po, ito ay mga libreng gamot na pinoprovide po ng ating Department of Health doon po sa ating mga access sites. So yung mga cancer patients po natin can avail the free medicine. Meron po tayong 61 types of medicine para po sa ating mga cancer patients. And libre po yun ay maibibigay. So ang requirement lang po doon ay dapat naka-enroll po sila doon sa access site. So automatic po, pag naka-enroll na po sila sa CAF access site or sa ating mga cancer centers, automatic po, pinoprovidean din po sila ng medications. Basta po pasok po doon sa 61 molecules. So yan po yung ating CSP map. Ngayon pong 2026 ay may binabang bagong pondo po ang Department of Health sa ating mga DOH access site para po mas tailored fit yung pagbili ng mga gamot base po doon sa kanilang mga pasyente. And mas mag-e-expand po yung ating medication access program sa ganong pamamaraan. Sige po, next slide. Ayan. So meron po tayong 34 access site all over the Philippines. And meron po tayo dito sa Bicol region na dalawa, which is the BMC and the BRHMC. So ito po yung ating QR code to get the different access sites directory. Ayan, next slide. Ayan. So, base po doon sa aking mga diniscuss, hopefully we get inputs and we turn it into output, no? Sa paanong pamamaraan yung output, help us disseminate the information on cancer. This February is National Cancer Awareness Month. Mas taasan po natin, tulungan niyo po kami na itaas ang kamalayan ng mga Bicolano tungkol sa cancer and kung paano po ito malalabanan at makokontrol. Maraming salamat po. Hello. Thank you very much po, Ma'am Julie L. Granadino, our Regional Program Manager for the Cancer Control Program. Alright, so any questions po later on sa ating open forum? For now, let's head on to our
last topic, which is blood donation, to be discussed by our blood donor recruitment officer of the BSL SNRL Blood Center, Miss Nicole Ann Bejo. Ayan, good afternoon everyone. So, magandang hapon po sa lahat. So, I'll be presenting and will be giving you information po on blood donation. Before that, gusto ko po malaman, sino na po ba sa inyo dito nakapag-donate na ng blood before? Ayan. Okay, so, yung iba, sino dito yung willing mag-donate? Are you ayan, willing mag-donate. Ayan. Nag-try na po, sino dito yung nag-try na magpa-screen, mag-donate pero hindi lang nakapasa sa screening. Ayan, okay. So, nakakatuwa naman po at least dito sa room na to, majority are actually willing to help po, no, na madagdagan yung supply ng dugo natin. So, na-mention po kanina ni RD Rempilio that last month, mababa po yung supply ng dugo natin. Kaya po, ang Department of Health at ang Blood Center po ay patuloy po na nag-intensify po ng information dissemination and blood donation. At the same time po, sa tulong po ninyo, mas may kayat pa po natin ang publiko na mag-donate ng dugo. So, yung tagline nga po natin, as you can see here po, dugong bigay, dugtong buhay. So, donating blood, hindi lang po siya isang simpleng gawain, but donating blood can actually save lives. So, next slide po. Bakit po ba kailangan natin mag-donate ng dugo? No? Sa lahat actually ng mga pangangailangan ng isang pasyente, dugo po yung talagang challenging, no? Na makuha, lalo na po pag depleted o wala po tayong sapat na supply ng dugo. So, bakit po kailangan natin mag-donate ng dugo? Unang-una, dahil po meron tayong mataas na demand sa dugo. Lalo na po for the past months, we've actually monitored po, no, na tumataas po talaga yung demand ng dugo. Araw-araw, may mga pasyente pong nangangailangan ng dugo. Araw-araw may inooperahan, araw-araw po may nanganganak, no? May mga cancer patients tayo nag-undergo ng blood transfusion. Dito lang po sa Bicol, no, meron po tayong monthly schedule of open heart surgery sa Bicol Regional Hospital and Medical Center, kung saan po ang isang pasyente nangangailangan ng 16 na blood units. Ganon kadami po, no, isang pasyente, 16 blood units po yung kailangan nila. Imagine po, no, na monthly, usually minimum na po yung 5 pasyenteng inooperahan, no, sa puso, yung open heart surgery. Given po na ganon, no, tumataas yung pangangailangan ng dugo dito sa Bicol. Kaya po, kailangan natin ng mas madaming supply ng dugo. Pangalawa, wala pong substitute sa blood. Hindi po pwedeng i-reproduce po ang dugo. Hindi po pwedeng yung dugo po ng mga hayop ang kukunin natin at isasalin sa mga pasyente. Hindi pwedeng i-order lang online yung ating blood. Makukuha lamang po ang dugo na pwedeng isalin sa tao, galing din po sa tao. Kumbaga, ito po, kaya kailangan po natin ng tulong ninyo, ng publiko po, no, na madagdagan yung supply ng ating dugo. Dahil hindi po ito pwedeng makuha, no, o mabili kung saan-saan lang. Next po, it saves lives, no? Nakagadugtong po ng buhay. And actually po, one blood donation can save up to 3 to 5 lives, no? Yung isang blood bag po na dinodonate ng ating mga donors, hindi lang po isang pasyente ang pwede nitong matulungan. Ang blood center po, meron po kaming capability magproseso po ng dugo sa iba't ibang component. Ibig sabihin po, one blood bag na component o napaprocess pa po siya sa platelet, plasma, no, PAC-RBC, and other components. So, kung titingnan po natin, napakalaking bagay pala. Nag-donate ka once, hindi lang isang buhay yung matutulungan natin, no? And cliché man po itong pakinggan, di ba? Parating na po taning naririnig na donate blood, save lives. Totoo po yun. But when we donate blood, nabibigyan natin ng oportunidad yung mga pasyentes dahil nga po nadugtungan yung kanilang buhay. Nabibigyan sila ng oportunidad, makasama pa yung kanilang mga pamilya, makapag-aral pa, makapagtrabaho pa. Ganun po kalaki yung impact ng pagdodonate ng dugo.
Why donate blood? It's also good for our donors. Malaking tulong din po ito sa atin dahil una, napapalitan po ng bagong red blood cells ang ating katawan, no? And at the same time, kapag ang isang donor nag-donate, knowing na sila ay nakatulong, maganda po at masarap sa pakiramdam na malaman na ikaw po ay nakasagip ng buhay. So in return, it's actually good for our mental health. Knowing po, no, na nakatulong ka at nakasigip ka ng buhay. And lastly, it strengthens our community. So sa mga panahon po ng sakuna, ng disaster, ang pagdodonate ng dugo, no, lalo na pong regularly, makakatulong po ito para maging handa ang ating community sa mga panahon na kailangan po ng dugo. Alam naman po natin, no, that for the past weeks po, nasa yung ating mayon po, no, nasa alert level status. Actually po, naka-apekto rin po ang status ngayon ng mayon sa ating supply ng dugo. Bakit po? Dahil meron tayo mga mobile blood donation activities na kinokonduct po sa mga barangay. Yung mga lugar, mga munisipyo at barangay na nasa danger zone, no, at sila ay kinailangan mag-evacuate, hindi po tayo nakakapag-conduct ngayon ng mga mobile blood donation sa mga lugar na yon, no? Kaya po nakaapekto yun sa ating supply ng dugo. Kaya naging strategy po, no, naging initiative po ng DOH, mas dinamihan na yung ating mga mobile blood donation sa iba pa pong lugar. So ang sinasabi lang po natin na kailangan po regular tayo nagdo-donate ng dugo, mas dadami pa yung ating donors dahil hindi po natin alam hanggang kailan po yung mayon alert level status po ngayon. Hindi natin alam kung kailan yan tatagal. Hindi po natin alam kailan ulit magkakaroon ng bagyo. Ang bagyo po, meron din po yung epekto sa supply ng ating dugo at iba pa pong mga natural calamities. So, kaya po inikayat namin ang bawat isa, hindi lang po mga individual. Actually po, ini-encourage namin, even po the media, yung ating mga NGOs, other institutions na mag-conduct po ng mga mobile blood donation activities para po madagdagan ng ating supply ng dugo. Okay, next slide po. Ang ating advokasya po ay voluntary blood donation, no? Dahil po, kinukonsider po natin na yung pundasyon po ng blood program, pundasyon po ng sapat at ligtas na dugo, supply ng dugo, ay galing po sa ating mga voluntary blood donors, no? We discourage po yung paid donation na tinatawag, no? May mga instances po, may nalalaman tayo na, okay, naghahanap po ng donor, magdo-donate dahil po sa kapalit na pera. So hindi po natin yun ini-encourage dahil po may risk pong naka-attach po sa gano pong gawain. So bakit po voluntary blood donation? Dahil unang-una po, no, ang mga voluntary blood donors natin, ang intention nila ay gusto nilang tumulong, no? Wala pong hinihinging kapalit. So ibig sabihin, wala po silang rason para magsinungaling or hindi po magsabi ng totoo sa screening or interview yung pagdadaanan po nila. And ang ating mga voluntary blood donors, dahil gusto nilang makatulong, hindi na kailangan pong pilitin para mag-donate, no? Madami sa ating mga donors ngayon, tumataas po ang ating mga regular donors for the past years. Kaya po inikayat po natin, no, na mag-donate tayo voluntarily with the intention na makatulong at makasagip po tayo ng buhay. Yan, next slide po. Sabi po ng World Health Organization, ang safest source, no, or the safest blood donors po are voluntary. Ibig sabihin, no, out of free will na magdo-donate, non-remunerated blood donation, ibig sabihin po, wala pong magdo-donate kahit walang bayad, kahit wala pong kapalit, at galing po sa tinatawag nating low-risk population. Ito po yung mga tao o yung mga individual na makukonsider po natin na healthy and physically fit to donate blood. Ayan, next slide. Kung magtatanong po kayo, saan po napupunta? Sino po yung mga sinasalinan ng dugo? Bakit po, no, kahit nagdo-donate, may mga kakilala tayong nagdo-donate ng dugo, may nalalaman tayong mga mobile blood donation activities na kinokonduct, pero bakit hindi pa rin sapat, no? So, madami po kasing pasyente ang nangangailangan ng dugo. At sino-sino po sila?
So, where is donated blood used for? Una po sa mga trauma and road accidents, no? Tumataas po no yung mga cases natin ng road accidents kung saan kailangan nila masalina ng dugo. Obstetrics, yung mga nanganganak po no, kailangan din sila masalina ng dugo. Orthopedic cases, nag-undergo po ng operasyon. Other medical problems sa puso, sa liver and kidney. Surgical cases, ayan, yung mga pasyente po na merong anemia. And lastly po, mga cancer patients at meron pong blood diseases. So madami po iba't ibang medical condition ng isang pasyente kung saan kailangan po ng dugo. So given po na tumataas po yung mga pasyente nagkakasakit, tumataas din po yung mga nangangailangan ng dugo. Yan. So next slide, for the past years, as you can see po dito sa ating data, ito po yung data ng blood center from 2022 until this year. So 2025 po, increasing yung ating blood units collected. Makikita natin 2020 mababa po yung dugong na collect dahil po ito sa pandemic. So umonti po yung ating mga mobile blood donation activities kaya mababa po. Pero po no, as you can see, steady increase po yung ating blood collection. Ibig sabihin, dumadami yung ating mga donors na nagdo-donate. Ibig sabihin po, mas madami tayong partners na partner po sa atin para mag-contact ng mga mobile blood donation activities. Pero yung tanong, bakit po may mga pasyente na nahihirapan pa rin makakuha ng dugo or hindi po sapat yung supply natin? Daling totoo po, kahit po tumataas yung collection natin, mas tumataas din po yung demand ng dugo. Kaya po, ang blood center po at ang blood program ay nag-intensify po ng mga strategies and initiatives para po mas mapataas pa yung ating collection. Kaya sa tulong po ng media and other institutions, kaya po natin mas mapataas pa ang makokollect na dugo no, sa Bicol. Okay? So ito pong data po na ito, collection lang po ito sa 4 na probinsya. So Albay, Sorsogon, Catanduanes at Masbate. Dahil ang blood center po ang isa sa lead blood service facility ng Region 5. Kasama po ng blood center ang Bicol Medical Center kung saan po ang Bicol Medical Center naman po nagko-collect sila ng dugo sa Camarines Sur at Camarines Norte. So yung data po makikita nyo, galing lang po ito sa 4 na probinsya. So dahil po 4 na probinsya po ang hawak ng blood center, 4 na probinsya rin po ang sinusuplayan ng dugo ng blood center. So ganun po kalawak. Kaya ganun din po kadami ang nangangailangan ng dugo. Okay? Next slide po. Okay, so ngayon po no, inikayat, 'di ba nakita po natin na tumataas naman yung blood collection natin, pero bakit kulang pa din? Kaya po kami nangihikayat pa ng madami pang donors. Kami po ay humihingi pa ng tulong sa madaming partners natin para mag-contact ng blood donation. Pero para mabigyan kayo po ng idea, ano po ba yung pagdadaanan ng isang donor bago siya ikuhanan ng dugo, no? May mga donors, 'di ba, meron po sa inyo mga nag-try po magpa-screen, hindi nakapasa, no? Willing naman kaso hindi po qualified to donate blood. Unang-una po, ang blood center ay sinisiguro po yung 2 bagay. Una, donor safety. Ibig sabihin, kailangan po masiguro na kayo po ay ligtas na kukuhanan ng dugo, no? Pwede naman kasi isipin natin, okay, para madaming makolekt na dugo, kuha lang tayo ng kuha. Pero sinisiguro natin na qualified and physically fit po magdodonate ang ating donor. And second po, kailangan po masiguro natin na ligtas yung dugong kukunin po sa pasyente. Kaya po, very strict po ang ating screening. May mga dadaanan po tayong screening process kung saan masisiguro na yung medical history mo, yung current health status mo po, mako-consider na safe source ka po ng dugo. So ano po ba yung prosesong pagdadaanan ng isang donor para po malaman natin ano yung steps na pagdadaanan ng donor bago po siya kuhanan ng dugo? Unang-una po, yun, i-check po ang inyong vital signs. So, kailangan masiguro po normal ang kanilang blood pressure,
pulse rate, no? Temperature, even po kinukuha natin yung timbang. Kung nagtatanong po kayo, ilan po ba yung timbang na ng isang donor na inaalaw natin mag-donate, no? Ang sinusunod po natin, lalo na po sa mga first time na babaeng donor, at least 52 or 53 kilograms. Okay? Dahil po, ang kadahilanan po nun, gusto natin masiguro po na hindi po mahihilo o mahimatay yung ating donor. So may ganun pong consideration even po sa timbang. Okay? Pagdating naman po sa pulse rate, sa BP, madalas tinatanong, kapag meron po ba akong hypertension, hindi po ba ako allowed mag-donate? Ang sagot po, kung kayo po ay may hypertension, as long as po during the day of your donation, normal po ang iyong BP, you are allowed po, no, to donate blood after din po mas-screen ka pa doon sa ating interview. Okay po? So, kailangan lang po normal ang inyong vital signs during the day of your donation. Then after po nun, may staff po tayong mag-i-interview kung saan itatanong po ang mga impormasyon about po sa inyong health status and even medical history. Dito po, kaya po sinasabi natin kanina, stricto po ang ating mga staff sa pag-i-interview para po masiguro natin na safe and quality yung blood na makokolek po sa ating mga donor. Ang aming pakiusap, no, at panawagan sa mga donors natin na during the interview process po or the screening process ay magkasabi po tayo ng totoo, no? Dahil po we assure you na lahat po ng impormasyong ibibigay ng ating donor will be considered as confidential. Ngunit kailangan po namin malaman yung totoo at kompletong impormasyon para masiguro po natin na safe and quality po yung blood na makukuha sa ating donors. Then after that po, i-check yung ating blood type at hemoglobin. Okay? So kailangan po, no, normal yung hemoglobin ng donor. Again, para maiwasan po yung mga adverse events na pwede ma-experience po ng isang donor katulad po ng pagkahilo or pagkahimatay. So, meron po tayong iba't ibang blood type, no? A positive, B positive, O positive, AB positive. At narinig niyo po ba yung mga RH negative din natin? A negative, B negative, O negative, AB negative. Ito po yung mga rare blood types kung saan kapag ito po ang blood type ninyo, yung negative, RH negative po, usually hindi muna namin ito kinukuhanan ng dugo. Dahil po, sobrang konti po ng demand, ibig sabihin, konti lang yung nangangailangan ng ganitong blood type. Ang ginagawa po ng blood center ay pinapasok po siya sa registry at kapag merong pasyenteng nangailangan ng ganong dugo, saka po natin rini-recall or kinakausap yung mga RH negative donors natin. So bakit po hindi pwede mag-stock ng dugo? Kasi kung tatanungin nyo, pwede nyo naman pong itago or i-stock yung dugo. Kasi andyan naman na yung donor, bakit po hindi natin kukuhanan? Yung ating dugo po, meron po yung expiration. Okay? So kaya po hindi po tayo pwede mag-store ng blood for a long period of time. For PAC-RBC, no, whole blood, 35 days po yung kanilang expiration. Yung platelet concentrate, 5 days lang po siya. Okay? Kaya po, no, ang blood center patuloy po nagko-conduct ng mga mobile blood donation activities all year round. Kahit po holiday, kahit po yan weekend, dahil po kailangan masiguro araw-araw meron po tayong supply ng dugo. Okay? Then, after po, no, ma-check yung blood type and hemoglobin, meron pong doktor magko-conduct ng physical examination. At kapag nakapasa po sa prosesong ito, saka na po kukuhanan ng dugo at magkakaroon po ng post-donation care. Ayan. So yun po yung proseso na pagdadaanan ng donor bago po siya kuhanan ng dugo. Okay, next slide po. Ngayon, yun po yung proseso ng pagbibigay ng dugo, no, o pagdodonate ng dugo. Ang tanong naman ngayon na madalas pong naitatanong ng publiko, ng madami pong individuals po no, na paano po mag-a-avail ng dugo? Paano po magre-request ng dugo? Bakit po mahirap mag-request ng dugo? So ngayon, para po maging malinaw po ito sa lahat po, no, at sa publiko, yung proseso po na pagre-request ng dugo, meron po tayong tinatawag na facility to facility transaction. Ibig sabihin po nito, ang hospital po ang
magre-request, no, magko-coordinate sa amin sa blood center or sa iba pa pong blood service facility, no, para sa request ng dugo. Ibig sabihin po, hindi po pasyente pa o relative pa ang maghahanap ng dugo, hindi po pasyente o relative ang tatawag po sa amin para i-check kung meron pong supply ng dugo. Between the facility o the hospital na nangangailangan ng dugo at yung facility po na pagkukuhanan ng dugo. So ano po yung prosesong pagdadaanan or kailangan gawin para po makakuha tayo ng dugo? Next slide po. Una po, no, kailangan po ng blood request na ibibigay po ito ng attending physician. So dito po, sinusulat na or ini-include na po yung pangalan ng pasyente, ano po yung blood type, ano po yung blood component na kailangan, at ilan pong blood units po yung kailangan ng pasyente. So sa hospital po, kailangan ng ganitong information at form na ibibigay po sa pasyente. So may, as you can see here po, ito po yung sample natin ng blood request form from Ace Hospital. So hanggat wala pa pong blood request form na naibibigay po ang doktor, ang hospital, hindi po tayo makaka-request pa po ng dugo sa blood center and other blood service facilities. Ngayon po, next slide, kapag meron na po tayong completely filled out and signed blood request form, dinadala po ito sa blood bank or blood station. Ibig sabihin, usually sa laboratory po ito ng hospital. Dito na po yung sinasabi nating facility to facility. Ang magpa-facilitate po, magpo-proseso ng request nyo po ay yung hospital kung saan po naka-admit po yung pasyente. So yung blood request form, ibibigay po yun sa blood station or blood bank or usually sa laboratory po ng hospital. At kapag naibigay po yung blood request form sa blood bank or blood station, next slide po, the next step po naman ay i-check po ng staff kung meron pong available na supply sa kanila. So una, chine-check po muna kung merong available stock sa hospital. Okay? So ngayon po, kapag meron pong available ng blood sa hospital, magkakaroon na po ng pre-transfusion test, no, bago po isalin yung dugo sa pasyente. Ano po tong pre-transfusion test? Usually ito po yung cross-matching. Sinisiguro na compatible po yung dugo ng dugo doon sa pasyente pagsasalinan po ng dugo. Okay, next slide po. Kung ang kailangan pong dugo ay hindi po available sa hospital, no? Dito po sila, dito po papasok kung saan magsusource out or maghahanap po ang hospital sa lead blood service facility. Yan na-mention ko po ang blood center, isa po sa lead blood service facility sa Bicol, at pwede rin po sa Bicol Medical Center. In addition, yung ating Red Cross po, no, ay sila po ay tinatawag na blood collecting unit, so pwede rin po silang pagkuhanan ng dugo. So kapag meron pong hospital na nangangailangan ng dugo, pwede po silang lumapit sa blood center, sa Bicol Medical Center at Red Cross. And even po, no, pwede rin pong makakuha ng dugo sa ibang hospital as long as po meron pong supply ng dugo ang ibang hospital. So, after po mag-coordinate, makiusap, no, i-check kung merong available na blood po sa lead blood service facility. Ayan, next slide. Yung gagawin po, no, ayan, if the blood product is not available po sa lead blood service facility, so kunwari po kami, si Ace Hospital, walang supply ng dugo, so tatawag sa amin to check kung meron kaming available stock. Kapag wala po kaming available na stock, maghahanap din po sila sa Bicol Medical Center, sa Red Cross or other health facilities or blood service facilities. Ang tanong po ngayon, paano po kung walang stock sa lahat ng mga facility na yon? Paano kung wala pong blood na available sa blood center, no? Wala pong blood available sa Red Cross or sa BMC. Next slide, dito po papasok yung tinatawag po nating pag-network ng blood at yung naririnig po at alam naman siguro ninyo po, no, na concern ng publiko na nagdadala pa ng donor, kailangan maghanap ng donor. Okay? Again, kapag wala pong supply ng dugo, available blood
sa ating lead blood service facilities at even po sa Red Cross, ang last option po natin ay kailangan po maghanap ng donor, no? Ng pasyente o relative ng pasyente para po maibigay yung request po niyang dugo. So, ito po ay nakaangkla po sa Regional Administrative Order 2023-005 kung saan po nakastate po dito yung mekanismo na susundin natin kapag po wala pong available na dugo sa lead blood service facilities and even po sa Red Cross. Okay? Next slide. So the requesting blood service facility will coordinate po with the lead blood service facility. So kami and other blood service facility in their network for pickup arrangement. Once the needed blood product is found. So kapag meron pong available supply, no? Ngayon po magko-coordinate po ang ospital sa blood center para makuha po yung dugo. So hindi po pasyente yung magdadala or kukuha ng dugo. Ang may responsibility po mag-pick up, no? Or mag-coordinate para makuha yung dugo ay ang hospital. Ngayon po, next slide, ang blood center po ay nagde-deliver mismo ng dugo. Meron tayong tinatawag na direct distribution system kung saan meron po kaming schedule. Ayan, hindi lang po nakikita, pero meron po tayong schedule kung saan ang blood center mismo po nagdadala ng dugo sa mga hospital. So, sa Sorsogon and Masbate po, Monday po, nagde-deliver po ang blood center. Sa Sorsogon, may mga particular na hospitals po, once po nag-request na po yung hospital, nakaschedule po pag Sorsogon Hospitals, nagde-deliver po tayo dyan. No? Kapag ang Masbate naman po nangailangan ng dugo, nag-request sila, dinideliver po natin ito sa Pilar Port at sila, yung taga Masbate na rin po yung nagpe-pick up nun hanggang makarating po ng Masbate City. Sa Albay naman po, from Tuesday to Friday, nagde-deliver po tayo ng dugo at sa Catanduanes, pag Friday po, dinadalaw din naman natin to sa Tabaco Port. So, ngayon, ang tanong, baka po may mga na-experience kayo kung saan, bakit po kapag yung sa pasyente namin o kamag-anak namin, bakit hospital lang nag-pick up? So, dahil po meron tayong sinusunod na schedule, pag hindi po nakapasok doon yung schedule ng delivery, kung saan kailangan na po yung dugo, hospital na po ang nagpe-pick up. Okay? Kapag emergency, hindi pasok dun sa schedule, hospital na po ang kumukuha or nagpe-pick up ng dugo. So yun po isa sa mga ginagawa ng blood center para mas mapadali at mas mapabilis po, yung pagbibigay or pagdidistribute natin ng dugo. Yan. Next slide po. Ngayon, kapag nakuha na po, na-pick up o na-distribute, na-deliver na yung blood na kailangan ng pasyente, pre-transfusion testing po will be conducted to the donated blood. So, na-mention ko po kanina yung cross-matching na tinatawag para masiguro po na compatible po, na maisasalin yung dugo sa ating pasyente. And lastly, saka na po siya isasalin sa pasyente, yung dugo pong na-request po sa ating mga blood service facilities. Ngayon, ang tanong po, next slide, alam ko po na na-encounter nyo po ito. Yung dugo pong dinodonate, libre yan. Kasi nga donated blood. So, technically, blood is free. Pero ang tanong, bakit po pagdating sa hospital, merong pinapabayaran sa amin? Okay? Ang sagot po doon, meron tayong tinatawag na blood service fee. Ang blood service fee, ano po ang kino-cover nito, Bakit kailangan pa magbayad ng pasyente ng blood service fee na yun na nga po, donated blood, libre siya, libreng dinonate. So, kino-cover po ng blood service fee, yung testing, kailangan po itest yung dugo. Tinetest po yung dugo sa 5 transfusion transmissible infection katulad po ng HIV, malaria, hepatitis, syphilis. Chine-check po yun sa mga sakit para po masiguro na ligtas pong maisasalin yun sa pasyente. At the same time, yung blood service fee, it also covers po yung ating blood bag. Hindi naman po pwedeng i-store natin ang dugo sa plastic lang or kung saan. So, kailangan po appropriate po na blood bag ang gagamitin.
So, nakikita nyo po dito, no? Ito po ay based po sa AO 2015-0045. Ito po yung maximum allowable service fees for blood and blood components. So, makikita natin pag whole blood, 1,800 yung binabayaran. Kapag PAC RBC, 1,500. And other blood components, 1,000. Again, yung tawag po dito ay blood service fee. Next slide po. Ayan. So, ito po, no, ayan, yung testing, yung blood service fee po ay para sa testing sa na-mention ko po kanina mga sakit. Kasama rin po dito yung other screening tests like hemoglobin, blood typing, and vital signs. Next slide. So, nakasaad din po dito, no, na no other fees related to blood services shall be collected from the patient or relatives. So, kailangan po, yun yung i-collect, no? Yun lang yung sisingilin. And then, expenses for the transfusion-related procedure shall be separate. Kaya po, kung makikita nyo sa mga hospital, di ba yun po yung maximum na allowable na blood service fee, pero ma-observe po ninyo, bakit po pag siningil na or pag magbabayad na, mas malaki po yung binabayaran. So, ang reason po doon, dahil po yung transfusion-related the procedure, meron din po yun na cost, no? And other, na-mention din natin yung cross-matching. So, iba-iba po ito, depende sa hospital. Okay? So, yun po yung, binabayaran ng ating mga pasyente. Hindi po mismo yung blood, but the blood service fee. Okay? Para po, at least maliwanagan tayo, kaya pala kailangan pa namin magbayad ng ganito, dahil po sa blood service fee. Pero kapag ang pasyente po ay naka-admit sa mga government hospitals, they can avail of the PWD discount or kapag indigent po yung ating pasyente. Next slide po. Ayan. So, gusto po namin, no, na mas madami pa yung makaalam, no, at makapag-donate ng dugo. Marami po sa atin gusto din mag-donate pero hindi nila alam saan po ba kami pwedeng mag-donate. Saan po ba sino po yung pwede naming lampitan para po makapag-donate ng dugo? Or sino pwede naming makausap para po makapag-organize kami ng mobile blood donation sa aming mga lugar? So, ang aming pong Facebook page ay Bicol South Luzon Subnational Reference Laboratory, kung saan po, weekly po kami nagpo-post ng mobile blood donation activities. So, yung ginagawa po ng blood center, kami na po yung nagpupunta sa mga barangay, sa community, sa mga opisina para po, no, mas malapit at mas accessible na po sa mga donors ang pagdodonate ng dugo. So, pwede po natin makita at malaman po, no, kung saan yung mga scheduled na blood donation natin. Halos araw-araw po meron tayong scheduled blood donation dahil nga po gusto natin na magkaroon tayo ng sapat na supply ng dugo. So ngayon, this coming week po, no, this week, madami po actually tayong schedule. Ongoing pong blood donation ngayong araw ay nasa sa Sorsogon, sa Copi Hospital. Meron din po sa Ligao, Piudoran, and Bulusan. So nagko-conduct tayo ng mga mobile blood donation activities dun po sa 4 na probinsya under the Blood Center Network. Okay, next po. Ayan. So, gusto po namin, no, lastly, gusto namin, again, una magpasalamat sa mga donors natin na regularly nagdo-donate ng dugo. And sa mga gusto po pong mag-donate, willing mag-donate, kailangan po namin ng tulong ninyo para masiguro natin na kapag ang mga pasyente po, no, na nasa hospital, kailangan ng dugo, ay may maibibigay po tayo agad. Ngayon po, na mababa yung supply natin for the past weeks, no, mas kailangan po natin na mas madami pang donors. Mas kailangan din natin na mas madami pa pong organizations o grupo na willing po mag-organize ng mga mobile blood donation activities para po mas madami pang pasyente ang ating matulungan. At sabi po nga natin kanina, para handa po tayo sa kahit ano pong calamity na pwedeng mangyari, so meron tayong enough na blood supply. So, yun lamang po, no, magbigay po tayo ng dugo para mas madugtungan po natin yung mga buhay ng mga pasyenteng nangangailangan ng tulong po natin. So, maraming salamat po. Ayan. Thank you very much po, Ma'am Nicole, for your discussion po on blood donation. Okay.
So, dumako na po tayo sa open forum. May ilang acknowledge lang po akong media. From Barracuda ITV, Sir Jose and Ma'am Marites. Umalis na ata si... Ayun na si Ma'am. Okay. We also have Sir Bobby and Sir Derek from DWAR Abante News. Hello po. Ayan. And we also... from Bicol Journal po pala. Sorry, from Bicol Journal. From DWAR Abante News, we have Ma'am Rosa Solarte. Ayan. Magkakatabi kasi kayo eh. Sorry na. And we also have from D-Way FM, Ma'am Mel. Hi, Ma'am. And Ma'am Rides. Nandito si Ma'am Rides Barsha from Manila Times. Ayan. Okay, wala na po ba akong nakalimutan? Okay, so I think we can entertain questions na po. Baka meron na pong mga first dito. Yes, hello, good afternoon po, Ma'am Julie. Na-mention mo po yung 2023 data. Meron po bang 2024 or at least yung latest data po natin when it comes to sa mortality sa cancer? Hello? Ayan. So far po wala pa kaming hawak because when we are speaking kasi of death rate, the official source would be the PSA po. So what we have currently sa DOH, ang hawak po naming data, currently na kinokollect po namin is the screening and early detection data which comes from the community. So kung doon po ang tinitingnan natin or yung kukunhanan natin po is makikita lang po natin ilang percentage ng population ang na-screen na for cervical and breast cancer screening because that is what's currently in place po doon sa ating locality. So in terms of screening po, ang target population po kasi natin 30 years old and above na mga Bicolanas, that's around 1,049,794. It's 1,049,794. That is the target population, women aged 30 years old and above na eligible po for the screening for cervical and breast cancer. Ang current po nating screening accomplishment all over the Bicol region is only at 4% po. Combined na po yun for the breast and the cervical. Kaya nga po, if maalala nyo last year, talagang nag-intensify po kami ng awareness campaign sa ating pong mga kababaihan to really avail the early detection and the screening services for cervical and breast. Because if it is sa cervical nga, that's around 1% lang po and the 3% comes from the breast. So, kung ganun kababa po yung ating screening accomplishment sa baba, we really have to iinganyo pa yung mga kababaihan po natin na magpa-screen po for cervical. Because siguro isa sa mga nakikita namin po kasi sa baba, kasi yung community workers po natin ang gumagawa nito from the LGU, because we have already trained din po yung ating mga LGUs mag-conduct ng screening. So, mababa po talaga yung demand, or mababa po yung demand ng mga kababaihan na magpa-screen. Because siguro, 'di ba, kailangan po na pumunta sa health facility and then tingnan po yung cervix nila. So medyo meron pong hesitation. Kaya nga po tinataas namin yung kamalayan na please magpa-screen po kayo. Kasi kung hindi po, mas mataas po ang chances natin to get cervical and breast cancer because cervical cancer at the earliest, wala po siyang sintomas. Kaya po, kung ikaw po ay isang babae age 30 years old and above na meron pong previous or recurrent sexual activity po, please get yourself screened po at your nearest health facility. Second puppet, yung about po sa CAF, paano po yun mai-avail? One time, big time po ba yun? Or until buhay pa si pasyente, pwede po siyang mag-avail? That's a very good question po. Yung Cancer Assistance Fund po natin, it has a limit of 150,000 per patient per year. So, ibig sabihin po, ang isang pasyente po, kung ngayong taon, gumamit po siya ng CAF, na-exceed niya po yung 150,
Next year po, kung sakaling pasyente pa rin po siya doon sa same facility, she can still avail the another 150. So para po siyang renewable. So pero po, ang iba po kasi nag-iisip na kung 150 tapos na, titigil na yung pasyente sa treatment. Hindi po, because we have other financial mechanism schemes. Meron po tayong PhilHealth, the ZAY Benefit Package, meron po tayong MAIFIF, meron din po tayong mga different kung saan po yung charging system na ginagawa po yung hospital para yung ating pasyente po wala na pong babayaran doon po sa mga diagnostic and treatment procedures na meron po yung ating mga access site. So that's 150,000 per patient per year, and then next year pwede po ulit yan because nandun po siya sa kung sa enrollment list ng ating health facility. Ma'am, sundan ko lang po yung sa CAF. Sa Bicol Region po ba, every year, ilang fund ang allotted po sa atin and ilang patient po kaya ang makikater po natin or ma-accommodate given na 150,000 per year po ang pwedeng maibigay? So, for 2025, we have received 140 million CAF budget po. So, ang naging beneficiaries po natin for 2025, that's around 5,828 po na reported na clients po ng ating or enrolled po sa CAF for 2025. May iba po dyan na from next year, ay from last year or 2024 na nag-carry over po for 2025. So yan lang po yung ating, that number, yun lang po yung naka-encode sa system natin based po sa ating information system for CAF. Pero actually po, siguro idagdag ko lang po doon. Ang kagandahan po sa monitoring po namin, nakita po namin na yung gumagamit ng CAF, nagsa-start sila ng screening and early detection compared ng mga previous years na puro treatment po agad, which is a really good indication because nakakatch natin early pa lang yung cancer. Thank you, ma'am. Ma'am, may pahabol po from Sir Luwens sa live. Sir Luwens of Tagkaroon Media. May data na po ba kayo sa different cancer cases? Oo, yung po. Okay, so in terms po ng cancer cases, yan po yung wino-workout po namin ngayon sa the Department of Health. Ang ating 2 access sites po are pilot sites ng ating hospital-based cancer registry. And we can, by 2026, this year, we'll get a very clear picture kung ilan po yung per cases po ng enrolled sa ating mga access sites to get a clearer picture yung ating po mga different types of cancers po sa ating 2 access sites. And also daw po, saan daw nakukuha ang breast cancer and prostate cancer? Siguro po for the breast cancer po, yung breast cancer po kasi I think very similar lang kasi with the 2 cancers, with the different cancers, we have meron pong 2 risk factors. We have the modifiable and the non-modifiable risk factors. Yung modifiable risk factors, ito po yung mga mababago natin. Halimbawa po yung lifestyle, kung ano po yung kinakain natin, exposure sa environment. Ay, tumingin si Ma'am Wright sa akin nung sinabi kong kumain eh. So, yun po kung ano yung kinakain natin, ine-expose natin sa ating katawan, the chemicals, yung mga bisyo, yung ating pag-exercise, is it sedentary, and then meron po ba tayong mga vaccination? We have the HPV and the Hep B. So, meron din po tayong tinatawag na non-modifiable risk factors. Ito po yung meron ka sa family history. May family history po ba ng cancer? Also, ang edad po it's a risk factor as well, especially po sa tumatanda po or nagkakaedad, mas tumataas po ang risk. And also yung yung sex po because sa kababaihan, for example, they are more at risk for breast cancer than doon po sa ating mga kalalakihan. So yan po yung mga different risk factors that affects yung pagkakaroon po ng cancer ng isang tao. Thank you po, ma'am. For Ma'am Nicole naman po, again from Sir Luwens,
Yung mga may history of allergies, pwede rin daw po ba mag-donate ng blood? Ayan, so magandang tanong yun po, no? Kasi marami tayong donors na willing mag-donate. Pero minsan nga po naisip nila, paano kung may allergy ako, pwede ba mag-donate? Ang sagot po dyan, allowed po mag-donate, no? As long as during the day of donation, wala pong sintomas, no? At hindi po nag-take nung antihistamine. So nakadepende po yan kung gaano po ka-severe yung allergic reaction. So magdadaan naman po sa interview at ito-check ng ating doktor. Pero during the day of the donation, wala naman pong symptoms, and then no recent intake po ng antihistamine or for medicine for allergy, allowed po mag-donate po ng dugo. Thank you po. May another follow-up po. Alin daw po yung mga cases na majority or yung mga emergency cases na kinakailangan talagang ma-transfuse agad? Ayan, so madami po yung cases natin kung saan actually talagang urgent or emergency kailangan salina ng dugo. Pero karamihan po ng mga kaso ay usually po yung mga trauma or accident kung saan po madami pong blood loss at kailangan po sila salina ng dugo. Kailangan agad salina ng dugo. At the same time, yung mga cases po kung saan sobrang baba po ng hemoglobin, no? Na kailangan talaga masalina ng dugo. There are cases din po na urgent na yung operation. Surgical operation, kailangan i-conduct at kailangan po din salina ng dugo. So madalas po yung ating mga trauma and accident na cases. At the same time, yung mga kailangan pong i-conduct ng operation na hindi po mako-conduct without available blood. And at the same time po, no, yung ating mga cancer patients na regular din po na nag-undergo ng blood transfusion. So, yun po yung iilan sa mga cases kung saan kailangan po talagang masalina na sila ng dugo. Good afternoon po. Mr. Bobby Militan, Bicol, Joral, Sagana. Ma'am, regarding po cancer, yun po bang number one cause ng mortality sa Pilipinas? In terms po of mortality sa Philippines based sa PSA data, it's ischemic heart disease po. Ano? Pangalawa po yung cancer or neoplasm. Ma'am, kasi I'm campaigning for may advocacy po ako regarding natural farming. Yung pagkain po ba ng mga tao na kinakain natin ngayon is malaking epekto po ng cancer. Okay. Sa farming po. Ano, yes, as I've mentioned kanina, yung pagkakaroon ng healthy lifestyle, balanced diet, and of course, yung ating mga fruits and vegetables are really good protective factor po, no, to prevent cancer. Medyo pa po kayo kung babaguhin po ng mga farmer yung pamara po ng pagsaka, malaking tulong po ba yun sa mga tao? Yung chemical farming, Yes. of course, siguro yung, kasi yung mga, sabi ko po kanina, yung exposure sa toxins, mga chemicals, these are risk factors as well for getting cancer. So kung mas mababa ang exposure, then there would be lesser also na risk factors po doon sa cancer. You. Thank you po for the clarification. Ma'am, ano muna, si Ma'am Nancy. Sige po. Thank you, Miss Beautiful. Good afternoon, everyone. Yeah, sabi nga dun, ma'am, sa kanina, together we can beat cancer, right? Yun po. And dun naman sa dugo kanina, save lives. Una po muna kayo, Ma'am Julie. Ma'am, you mentioned earlier about 1.4 million something target na makover for the screening and only 4% yung medyo pumasok doon sa out of more than 1 million na target natin na women and people na age 30 above. So ngayon ang tanong natin is because we want a good response coming from the community, ano pong pwedeng gawin through DOH? Ano pong mga strategy pwedeng gawin ng Department of Health together with line agencies para mas natin makascade yung ating campaign that everyone ages from 30 and above will undergo that kind of screening? Thank you po. No, so that's a really good question. Ano po yung mga strategies, no? So we are working with different stakeholders as well to really improve or to really cascade and
mas mapataas po talaga natin yung screening accomplishment, no? So unang-una po, the Department of Interior Local Government has issued a DILG DILG advisory, no, mandating po yung ating mga local government units to mobilize, to support, and to provide fund po doon sa ating cervical cancer and HPV vaccination po. So that's a really good start para po mas maingganyo po and mas talagang mamobilize yung ating mga LGUs to really allocate funding and also to mobilize the resources po para po sa cervical cancer, no? And pangalawa po, we also have the full support ng civil service and also ng Department of Labor and Employment. Meron po silang the DOLE advisory and also the CSE issuance kung saan po minamandate yung ating mga workplaces to unang-una to avail ng ating mga cancer screening services to ensure na ang ating mga medical examination, the annual medical being done by ating mga employees should include cancer screening, and then to give also support doon sa ating mga cancer patients. They are also being given mga mga benefits po doon sa workplace to ensure na cancer is being felt sa workplace. Then also sa atin naman po sa Department of Health, unang-una, kailangan po we are doing the health advocacy, the information campaign. And of course, katulong po natin ang mga media partners doon. Pangalawa po is the technical assistance on capacity building. Tinitrain po natin ang ating mga local government units to do not only the screening and early detection, but also the treatment. Because ang isa po sa roadmap ng Department of Health is by 2027, makapag-establish po tayo ng mga satellite treatment sites not only for our access site, but each districts po ng ating mga regions, each districts ng each provinces will have access to the treatment sites for pre-cancerous lesion for cervical cancer. Ibig sabihin po, pagka-screen po sa local government unit sa RHU, they can already provide the treatment. Hindi na po ire-refer sa ating mga hospitals, pipila po doon. Doon po mismo screen and treat approach, which is the global standard po talaga to really eliminate cervical cancer at the community. Yun po yung tinatrabaho ngayon ng Department of Health. And ngayon pong 2026, we can assure our LGUs that we will be able to capacitate 100% ng LGUs by 2026 because we are more than half already. So 2026 matatapos po kami sa capacity building. We are now working on the treatment side. Sure, because hindi lang po dapat screening, dapat treatment kasali. And yun po yung ini-intensify po ng Department of Health, and the upcoming nakatarget po kami ng 2028, fully established na po yung cancer referral network po natin sa Bicol Region. Thank you, Ma'am Julie. Sundan ko lang po, follow up lang po dito. Kasi di ba sa cervical may vaccine na po? What about sa other kinds Yes, of cancer? sorry. Mayroon bang available na Yes rin na po. vaccine para ma-prevent or, ma-prevent like the cervical? What about the other kinds of cancer ailments na baka mayroon na din pong available, Madam? Thank you, ma'am, for reminding me. So, isa pa po pala sa ng Department of Health is to expand the HPV vaccination because the HPV, yan po yung vaccine kontra po cervical cancer. So, by this 2026, we will be rolling out again through the SBI po yung ating HPV vaccination po sa ating mga kababaihan or mga kabataang babae edad 9 to 14 years old po. And in terms po ng vaccine for other cancer, we have available which is the Hepa B vaccine. It is a vaccine po for liver cancer po. But for other types of cancer, as currently na wala pa po na ini-endorse ang ating global in terms po ng ating recommendations for cancer na vaccine. Thank you. Thank you, Ma'am Julie. Pwede po kay Ma'am Nicole. Ma'am, kasi nabanggit mo kanina yung continuous campaign natin, mobile blood donation, partnership with other agencies like LGUs and probably organization. Now, ang tanong po natin dito is, do we have target annually dito po sa blood bank? Ilan po yung target natin na, what do you call that, volume of blood na dapat nasa blood center? And as of the moment, can you tell us that the status of our supply that's still safe dun sa need ng mga Bicolano? Thank you.
Yes, thank you, ma'am. So, we have actually po an annual target po, 1% ng total population. So, yung slide po na pinakita natin kanina, naka-indicate po doon no, yung accomplishment ng blood center. So, annually kailangan po makakollect ng blood center ng 1% of the total population. And as you've seen po in the data presented earlier, na hindi pa po natin nare-reach yung 1%. Last year, nasa 0.96% po tayo kasi 1% yung target po natin. So, onti na lang, no, marireach na po natin. But as you can see po no, dun sa data, increasing po yung ating accomplishment. Ibig sabihin po, improving po tayo in terms of collection, and then tumataas din po yung ating partners who are collaborating with us no, to conduct mobile blood donation activities. As to the status of our blood supply, so currently po, inadequate po yung ating blood stocks. That is why po, there are cases kung saan po kailangan po talaga maghanap ng donor, ng relative or ng pasyente para po maibigay yung requested na blood. Dahil po, hindi po adequate yung ating supply ng blood. Even po with other lead blood service facilities, no, meron po tayong kakulangan sa dugo. So, yung first quarter po is considered lean quarter. Ibig sabihin po, per the historical data, the past years, mababa po talaga yung supply ng dugo natin pag first and fourth quarter of the year. No? Especially January and February. Dito po tayo may pinakamababang supply ng dugo dahil ito rin po yung mga buwan kung saan sobrang onti po ng ating mga mobile blood donation. Our mobile blood donation activities are usually being conducted sa communities. No? Yung nag-organize po nito are LGUs, mga ating mga rural health units. So, main reason why onti pala yung blood donation nila ng first quarter because of the budget constraints. So, wala pang budget to conduct such activity. Yung naging intervention or strategy naman po ng blood center, we focus our recruitment activities sa other groups. Schools, religious groups, private organizations, mga government agencies. However, hindi po yun enough pa to meet the demand of blood. So, fourth quarter, the same po, we are expecting na medyo bababa po yung ating supply ng dugo. And additionally po, no, again, with the Mayon status po, no, alert status, naka-apekto rin po yun sa supply ng blood natin. Because those municipalities affected po ng ating, yung Mayon alert status po, they are not conducting blood donation yet. Because yung priority po ay safety ng kanilang mga constituents. Alright, it's my turn. Rosa's here. Katabi ko yung magandang ano dito. Oo nga. Yung sa cancer muna po, with the way things are going, considering the lifestyle, diet, tapos yung environment and other stresses pa ngayon ng ating population, ilan po or 1:2, ano pong ratio ng population natin ang may cancer? All forms of cancer, ma'am. So as to the ratio, I currently don't have the data now, no ano. So but hopefully we'll get a clear picture kung sa Bicol. Hopefully we'll get a clear picture once the population registries are in place. Ano para because isa po 'yan sa malaki din na kailangan gawin, which is the population and the hospital-based cancer registry. Because ang data lang po kasi talaga ngayon natin is coming from the global, which is somewhat projected pa. No? The only population-based cancer registry we have now is only one city, which is in Metro Manila, if I'm not mistaken. So, yun po yung wino-work out natin with the Philippine Cancer Society, no po, pag-establish ng ating different hospital-based and population-based registry para mas mapaganda po yung ating projection and then yung data po natin sa cancer. Or if DOH Bicol can come up with a parang story or report na may lugar, certain place dito na cancer-free ang
population. Just like yung mga lumabas na, o yung may mga blue zones, di ba? Yung parang countries dito sa Earth na ang haba ng buhay ng mga tao. So parang something positive. So yun ang to create an impression that Bicol, mga Oragon are cancer-free pa naman. Maybe because may factor yung pili, yung sili, and other lifestyle. So that could be a positive if we could encourage our local governments to come up, kahit isang locality or barangay lang siguro sa lugar nila, na parang yung mapping or demography ng mga Yes, but that's a really good suggestion, and we'll take that into account. Yeah, thank you. Another one for sorry for blood donation naman. We are targeting only 1% of population sa blood collection, and because population is 1 billion na tayo, di ba? So that accounts for how many more or less na yung 1%, ma'am? 34,809 po yung ating target blood collection for this year as well. Yes. 34,800 persons. Blood units collected po, ma'am. Ibig Blood sabihin, units. yes, but yung blood units collected considered as complete collection po sa ating mga mobile blood donation. So, hindi pa po kasama sa 34,800 yung mga hindi po nakakwalify na donors. Ibig sabihin, the blood na pong nakolekta sa ating mga donors. So, yun po yung kailangan, yung target po na makokolekt po ng blood center for this year as well po. Blood units ito, hindi Yes number po. of persons Yes or po, facts. blood units po. Kung tao. Kung tao po, 2%. So times 2 of that, yun po yung target po, no? In terms of donor recruitment. Because yun nga po, no, during the screening process, kung gusto natin mas madami yung collection, kailangan mas madami yung ma-recruit dahil po may mga nadi-differ. Ibig sabihin, may mga hindi po nakakapasa or nakakwalify na donors. So, in terms of target, ma'am, 2% is for the donor recruitment. Ibig sabihin, yung dami po ng donor na dapat maingganyo namin or mapajoin namin sa blood donation at magpa-screen. And then the 1% target is the actual blood units collected po. Ang blood unit, ang ibig sabihin is each donor is capable of Donating donating one blood bag. one One blood blood. bag. Yes po. A blood bag is equivalent to how many liters or 450 ml po. 450 ml? Yes, Isipin natin parang bote ng Coke. Opo. 500 ml na malaki. Yung Yes, Norris, yung malaki yan. Ma'am, clarify natin, yung 34,809 blood units po yun. Yes, blood Na units. target of the Yes. 1% population ng Bicol. 1% ng 1% population ng... na yung 34,800. Yun yung kukunin nating target. Yes. Okay. Yung 2%, ma'am, na nabanggit 2% nyo. is the number of donors na na-recruit. Ibig sabihin, number of donors na nagpa-screen to donate blood. Okay. Yes. Ma'am, Kasama na po sa 2% yung na-differ. So again, so just to clarify, so in terms of target po, no, donor recruitment is 2%. So sino po yung kasama doon sa 2%? Lahat po ng donor na nag-join ng mobile blood donation, no, nakapasa at hindi nakapasa. Then the 1% na target for the blood collection, yun po yung actual number of blood bags collected po sa ating mga donors and sa ating mga mobile blood donation. ma'am, ang isang blood bag is equivalent to how many units? O isang unit 1 unit, is yes. one blood bag. Yes, ma'am. So kung ako ang donor, dapat mag-donate ako ng 2 blood bags or So 2 units. Per donation, only 1 blood bag can be, yes, allowed pong ma-donate. But, And that's yun po, monthly, ha? Monthly. You have to produce this 34,000 or Annually. 35,000 annually. annually, ma'am. Abuti naman. Apo. Kasi, Opo, parang hindi namin Na-stress kaya, ako. ma'am, yung monthly. naawa Yeah. ako sa inyo kung you have to do that. Yeah, but every donor, kapag babae po, can actually donate every 4 months.
And for male donors, they can donate every 3 months. Aha. So, kaya po ini-encourage namin yung ating mga donors not just donate once, but to donate regularly. Not Ayan. not actually monthly. Okay. Ang next kong tanong is, pwede po bang may plano po ba si DOH na i-incentivize ang blood donation? Kasi ngayon lahat libre, you collect it libre, although yung process kayo nagpo-provide as to the ano po, may plano po ba kayo? Ayan, so just to clarify, yung mini-menu po ba, ma'am, na once nag-donate, mayroong incentive? Yeah. So basically, na-mention po natin, our advocacy is voluntary blood donation. So ibig sabihin po, ma'am, we are encouraging the public to donate voluntarily even without payment or anything in return. Ano po yung possible na repercussion once we kumbaga nag-include tayo ng incentive or may kapalit? Yung risk po no na magiging motive na ng donor is yung makukuha po nila. It's either payment or kung anong incentive yon. Ano po yung risk kapag ganun, ma'am, no? May tendency po na kapag yun yung intention or motive po ng donor, may possibility hindi po sila magkasabi ng totoo during the screening because their intention is, sayang may 1K or sayang may ganitong incentive. So, at risk po yung blood safety natin. Yes, we are testing our blood units, no? But we are also considering yung cost effectiveness po ng ating mga blood donation. Kasi po, ma'am, kapag nag-reactive, nag-positive po sa sakit yung dugo, tatapon lang po yun. Sayang ng resources din po ng government. So, kaya po yung advocacy po natin is really to encourage more voluntary blood donors. Then, ano po din yung, kumbaga, bakit yun po yung advocacy natin? Because voluntary blood donors, hindi po kailangan na nilang pilitin pa because they want to help people, no? Ma'am, what part of the year na matumal ang donation at collection ninyo? Ayan, first and fourth quarter po. For the first quarter, so mababa Like this talaga yung year. supply natin pag January and February. And then pag fourth quarter naman po, mababa yung stocks natin, usually November and December. Okay, last question for the cancer. Cancer. Ma'am, yung sa recovery versus mortality, Bicol setting, you have any data on that? Thank you. As of now, wala po. Yes. All right. So, yung ma'am, may question din po about the age sa pag-donate. So, kahit ba very bata pa siya, pwede mag-donate? Ayan, so age range po no na qualified mag-donate 16 to 65 years old. But for 16 and 17 years old, kailangan po ng parents or guardians consent. For the senior citizen, they will be allowed to donate blood as long as for the previous years, at least nagdo-donate po sila once a year. No? At the same time, depende din po sa discretion ng doctor. So mag-undergo pa rin ng screening, regardless po na yun yung target natin, and sa discretion ng doctor, for example, the senior citizen, at nakita niya po no, na hindi po talaga physically, yung health status niya na hindi po okay no, para makapag-donate siya ng dugo, pwede pa rin po ma-defer. Pero yun yung standard natin, 16 to 65. Again, 16 to 17, kailangan ng parents and guardians consent. For the senior citizens na donor, kailangan po, the previous years, nagdo-donate sila at least once a year. Hello ma'am, from Brigada. Ma'am, baka makahingi kami ng data ma'am about per provinces ma'am ng nag-donate ma'am sa buong Bicol ma'am. Kasi present nyo lang kasi yung total ng nag-donate sa Bicol, yung per province na po. Ayan, so sa ngayon wala po akong available data, but we can provide you po with the collection per province. Okay, at least po aware po tayo. Dahil po, yung 1% na target, actually, target din po yun ng ating mga municipalities and provinces. So, Ma'am, kung wala kang pero siguro naman meron ka naman idea, di ba? Doon ma'am sa sinasabi mo na meron kang data na hindi mo lang mai-present. Sa tingin niyo ba is sa the whole year ng 2025 compared to 2024,
bumaba ba tayo sa blood donation? Ay, tumaas ba? Ayan, tumaas. Ayan, Hindi rin ako nakinig. ayan, as I presented po kanina, no, increasing yung ating blood collection, no? And all provinces, yung province of Albay, ayan, province of Albay, Sorsogon, Catanduanes, and Masbate, all of those provinces po, nag-increase po yung kanilang blood collection from 2020 until this year po. Maray na hapon po kay Ma'am Julie. Ma'am, first time ko ini yung madangog na pag 30 up na pala, kayo po ang screening sa cancer. So 31 na po ako. Kang 2020. Ma'am, ini pong tungkol sa, panglalaki man po ini ma'am, tungkol po sa prostate cancer. Sa screening po, may libre po ang DOH o libre po ining ma-avail kung si isay man po ang gusto na po yung magpa-prostate screening po, ma'am. So, sa ating yung i-clear ko lang po, no, yung 30 years old and above, ito po yung sa kababaihan po, sa kababaihan po na kailangan magpa-screen for breast and cervical cancer. For prostate and yung mga colorectal po natin, which are common din. So, more or less po, nasa 40 and above, yun po yung recommended na magpa-screen po, especially for colorectal and prostate, no? Yung ating pong mga health facilities, yung ating cancer access sites, are accredited also for the, anong tawag dito, yung for the CAF, and then meron din po kasi tayo ng mga health facilities that are YACAP accredited, and cancer screening po is part na po ng YACAP package. So, pwede po nilang ma-avail po yun na cancer screening packages sa ating mga YACAP providers. Basta po may PhilHealth. Yes po, good afternoon po. Raymond Esteves po ng Alejandro Broadcasting Network po. Ma'am, matanong ko lang po, ano po ang maling paniniwala tungkol sa blood donation na nais linawin ng DOH para hindi matakot ang mga publiko para dito po sa donation? Ayan, so thank you sir for that question, no. Actually madaming mga misconceptions or myths po, no, pagdating sa blood donation. Pero unang-una po, kasi marami sa mga donors namin per experience, ang parati nilang tanong na that would usually hold them back to donate blood. Masakit po ba mag-donate, no? Because yun po, ipiprick po yung kanilang finger para makukuha ng blood sample, no? May gagamiting needle para mag-extract na blood. So ang sagot po doon, meron pong pain. Again, merong pain. Iba-iba po kasi yung pain threshold po, ibig sabihin, no? Kung gaano na-perceive ng donor yung pain, iba-iba po yan. Pero yung pain po ay tolerable naman. Ibig sabihin, mararamdaman mo po siya, usually mararamdaman yung pain pagtusok at saka pagtanggal ng needle. So while the needle po habang nasa loob po siya ng vein, wala pong mararamdaman yung donor. Ngayon, bakit po gusto namin yun clarify? Dahil yun nga po, madalas natatakot po mag-donate because of the pain. But ako personally po as a blood donor, no, kung i-rate ko po from 1 to 10 yung pain, I would say 2 or 3. Pagtusok lang po and pagtanggal ng needle ko, naramdaman yung pain. So kumbaga, yung pagdodonate po kasi ng dugo, yes, may mararamdaman kang discomfort. Kumbaga ilang seconds sa discomfort, pero yung impact po ng pagdodonate, you can actually save lives. So, parang mas ma-overpower po nung tulong na maibibigay natin yung temporary or madaling pain na saglit na pain na mararamdaman natin during donation. At the same time, common din po itong misconception, pag may tattoo, hindi daw pwede mag-donate ng blood. So, ang sagot po dyan, as long as po more than 1 year na ang inyong tattoo, pwede po mag-donate ng dugo. So, that's another. And then next po, no, may mga natatakot po mag-donate dahil baka raw po, no, may makuhang sakit. Common din po namin itong naririnig na baka mahawaan. So, mali po, hindi po totoo na kayo ay may makukuhang sakit kapag kayo po ay
mag-donate ng dugo. Okay? At the same time, ito po, misconception din po in connection dun sa ating advocacy on voluntary blood donation. Kapag nag-donate po ba ako ng dugo? Kapag nangailangan po ba ako? Sigurado meron akong makukuhang blood. So, again, yung ating pagbibigay po ng blood ay nakadepende sa ating blood stocks. Donor ka man po or hindi, as long as po meron tayong available blood, mabibigyan ka po, no? But being a blood donor, hindi naman po yun assurance na automatic meron tayong makukuhang blood. So kung itatanong po ninyo, bakit po may mga instances na nagko-conduct yung barangay namin multiple times ng blood donation, bakit nung nangailangan yung constituent namin, walang nakuha pong blood? So common question po ito, ano po yung mga possible reasons? Una, nasasaktuhan minsan po lean month. Ibig sabihin, yun yung mga buwan na kulang o talagang mababa po yung supply ng dugo natin. No? Usually, pag first and fourth quarter, dun po no, may mga hindi po na, o kumbaga kulang yung supply ng dugo natin. Pangalawa, yung blood po natin, meron yung expiration. Na-mention ko kanina, hindi po natin pwedeng i-stock yung dugo for ilang months. Dahil 35 days lang po yung expiration ng whole blood and pack RBC for platelet concentrate is only 5 days. Another reason din po, meron tayo mga rare blood types. Na-mention natin kanina, yung A negative, B negative. Sobrang onti lang po ng donors natin na may ganun pong blood type. At kapag meron pong request, saka lang po tayo naghahanap ng donors or nagre-recall from our registry, no? Kung sino po yung willing magbigay o mag-donate ng dugo. So madami pong considerations, no, na sinisiguro natin or kinukonsider natin po pagdating po sa bibigay natin ng dugo or pag-meet po ng request ng blood ng ating mga hospitals. Good afternoon. My question is addressed to Ms. Judy Ann. I'd like to know how many percent of Bicolano women suffering from breast and cervical cancer? So in terms po kasi nung ating sa cervical po, ang ating positivity rate, I can only provide po yung from the screening po, ang ating positivity rate po from the cervical cancer screening is around po 5%. So ibig sabihin po 5% po ng mga nasa-screen po natin natatag po as positive. So ibig sabihin po nun may mga pre-cancerous lesion pero hindi ibig sabihin po nun ay cancer po agad. And we based naman po doon sa ating screening rate doon sa suspicious for cancer, around 1% naman po ng nasa-screen po natin are tag as suspicious. So yan po, these are tag suspicious, ibig sabihin po may mga bukol na doon sa kwelyo ng kanyang matres na pwede na pong ma-associate into cancer. Yung sa breast cancer. Yung sa breast, Ilan yung 5% of the women population? Meron ka bang provide ko data? na lang yung number po. Kasi I only have the percentage po dito. So for the breast I think naputol dito. I-provide ko na lang po later. I-send ko kay Maite para ma-i-provide po for the breast tag as suspicious. Tapos ilang edad yung pinaka-youngest sa Bicol region na may breast or cervical cancer? In terms po ng youngest, all over the Philippines po, ang youngest reported case is 16 years old for breast cancer. Yes po. So for cervical, we don't have the actual data, but we are getting what do you call this? We are getting cases na natatag po namin as positive and suspicious even at the age of 30 years old. So, kaya po talaga very important na magpa-screen po tayo. Regional situationer po? By province.
Actually, fina-finalize, nag-data reconciliation po kasi ngayon, so I cannot yet release the per province na data po based from the FHSIS 2025, not until the data recon has been done. Okay. In terms po ng majority ng cases, that's around 40 years old and above. Karamihan po, yes po. Working. Hi ma'am, from DWIZ News FM po. Pwede po pala ma'am matanong kung ano po yung mga document or kahit ano man pong papeles na kailangan po para makapag-apply po ang mga patients, cancer patients natin sa Cancer Assistance Fund, and kung needed po ba talaga na dapat may PhilHealth ang patients? So, unang-una po, ngayon ang pinapaigting po namin is the referral network. So, isa po sa nire-recommend namin is dapat po may referral galing po sa ating rural health unit o city health unit po. Kung saan po doon po ay nakita na po sila para mas mapaganda po yung referral network. And pangalawa po, kailangan po may photocopy and then present yung original ID para po sa enrollment. And then pangatlo po is yung PhilHealth, especially po kasi na ang ating access sites are also PhilHealth ZAY accredited. So kung sakali po na kailangan i-enroll yung ating patient, kailangan po yung kanilang PhilHealth membership. Yes po. And last na lang po ma'am, please reiterate po sa atin sa mga nanonood din po if ano pong mga hospitals or RHUs ang meron pong in Bicol ang nag-o-offer po ng mga libreng cancer screening services. Okay po. Sa atin po dito sa Bicol region, we have 2 cancer access sites po, which is the Bicol Regional Hospital and Medical Center and Bicol Medical Center. They offer po ng ating cancer screening, early detection, diagnostics, and treatment, and even palliative care po. Then doon naman po sa ating mga local government units, we have already different RHUs po dito sa iba't ibang probinsya po ng Bicol region na nag-o-offer na po ng libreng screening services dito po sa cervical and breast cancer. So siguro for the list, I'll provide the QR code siguro kay Ma'am Maite para ma-provide ay makita nyo kung ano-anong mga LGU po ang meron na. But more than 50% already ng 112 are already trained for cervical and breast cancer screening services. Okay, thank you, ma'am. May pahabol po, Ma'am Julie, from Sir Luwen sa live. Ang question niya po is, for a while. Is it true daw po ang nagkakaroon mostly ng cases of prostate cancer is yung mga lalaki na hindi pa nakakapag-asawa? Okay po, I think it's one of the common questions po. So I think there are already studies na ginagawa po para po makorrelate kung ang talagang hindi po hindi na naman pag-aasawa but rather the sexual activity po at is affecting prostate. But as of now po, there is not yet a proven or published study po talaga na ini-endorse na nagpo-prove po or nagsasabi na may correlation po yung yung hindi pagkakaroon ng asawa sa pagkakaroon po ng prostate cancer. Thank you, ma'am, for that clarification. Hi ma'am, good afternoon po. Ella Llamoso from DWRC-FM. Ma'am, curious lang po based on our personal experience po since si Papa was battling cancer last 2025. So, ask ko lang po ma'am na aside po sa chemotherapy or yung oral chemo, bakit parang hindi po siya parang sufficient enough to treat yung mga cancer patients? Okay, so I think kasi po, we have to take into consideration po na each treatment for a cancer patient is tailored fit for that cancer patient. So hindi po ibig sabihin na ang treatment po ng isang cancer patient will also be the same for the another cancer patient po. Kaya po pag nag-consult po yung ating cancer patient, yung ating mga oncologists, they prepare a treatment plan
And dinidiscuss din po yun sa patient to let them understand kung ano po yung pagdadaanan, ano po yung gagawin, and ano pa po yung mga pwedeng options doon po sa ating patients. So, we cannot say na ito pong chemotherapy is enough for this patient kasi different types of cancer also requires different types or combination of treatment. So dito po ma'am sa Bicol region, in ratio po, mga ilang ano po ma'am yung nakaka-survive na mga cancer patients po? Okay. So as of now, I don't have the cancer survival rate po doon po sa ating for Bicol region. Okay ma'am, thank you so much po. Last two na po na questions from Caesar. Ma'am, Rick Marinas po from Bicol Journal, Agrisagana. One question lang po. Natural farming with zero chemical, you said earlier, the toxic in chemicals. Now, our farmers are using chemicals, this is not safe for our health. Campaigning to natural farming without using chemicals, sa tingin po ba natin makakatulong ito para ma-prevent natin ang cancer? I think po the best agency to answer that is hindi po ang Department of Health po, kundi ang ating Department of Agriculture. So I na lang po, siguro I'll leave siguro if there is a platform for the DA to answer that question, I think it will be best to raise that. So kami naman sa Department of Health, ang ini-encourage po namin is the promotion of the healthy lifestyle ng ating mga kababayan. Okay. So I think let's reiterate yung kay Ma'am Julie, more of lifestyle related like exercise and everything. So yun yung pinopromote talaga natin sa DOH. Okay, so na lang tayo kay Ma'am Riza. Last na po, ma'am. Kanina po nasabi na ang isa sa mga strategy ng Department of Health is yung pagcapacitate ng mga LGUs to conduct cancer screening. So ngayon, ma'am, may data po ba tayo kung ilan na po yung mga LGUs na maaring mag-conduct ng screening po doon sa ating Actually, siguro dapat pala dinala ko kung ilan na yung LGUs. But I can provide the data, the exact number to Denise and the list ng mga LGUs na meron na po or nagpo-provide po ng training ng services po. But out of the 112, we are more than 50% po na nakapag-capacitate, and then I can give the exact number. So para at least doon po sa pag-write nyo, meron po kayo ng exact number. But rest assured that by 2026, we will be able to capacitate all the local government units, the RHUs, to provide breast and cervical cancer screening. All right, so I think that concludes our forum. I would like to thank everyone po na nag-share ng kanilang mga inputs to our resource. Syempre, we will not leave you empty-handed. We would like to hand out a certificate of appreciation to the following. All right, so let me read po the citation. Certificate of Appreciation is proudly presented to the following for sharing invaluable expertise as resource speakers and in grateful appreciation for the support during the DOH press conference on February 5, held at Lotus Blue Hotel, Legazpi City, given this 5th day of February, signed by our OIC Director 4, Dr. Rosa Maria Rempilio. So,